Duterte and his men all have conflicting claims. Ang gulo nilang lahat. Parang gobyerno niya nung siya ay pinuno. Their contradictory statements all the more require that the Senate resolution I filed be heard at the soonest possible time. Tigilan na rin ni Duterte ang pagsasabi na mas maayos ang West Philippine Sea nung panahon niya. It was during his administration that China passed the disastrous fishing ban against Filipino fisherfolk. It was during his time that Chinese Navy vessels with missiles chased and harassed Filipino journalists. It was his presidency that made the Philippines look like a Chinese puppet in the eyes of the international community. Mas marami pang insidente ng pananakot at pagbabanta na hindi na isinapubliko noon. Pero ngayon, kitang-kita ang kahangalan ng China. Huwag na niyang ipagtanggol ang best friend niya. Walang na pala ang Pilipinas doon. Kasi ang house ngayon, uh, ang sinasabi ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez, mm. uh, kanina, sa press release to partner, mm. uh, ng Senate, ng Office of the ano to House Speaker, nagpalabas siya ng... Uh, press release at sinasabi na the House of Representatives will push through with its investigation. Kanina na ba ito? Anong nakaraan? Uh, ay, sa no, uh, news April, ito may... April okay. ata, nung April to. Uh, April 26, 27. Okay. Uh, sinasabi will uh, push through with its investigation. Into the so called gentleman's agreement in the West Philippine Sea amid growing concerns about its impact on the country's sovereignty and territory. In the exercise of our oversight powers, we will direct the appropriate House committee to conduct an inquiry in aid of legislation mm. to determine the adverse impact of such agreement on our national interest, particularly. Mm. our sovereignty, mm. sovereign rights and territorial integrity. Mm. Oh, so, din, sa House yan, sa House yan. Mm. Oo. Ngayon, sabi pa ng uh, literato ng Kamara. Mm. He said the House leadership support supports President Ferdinand Marcos Jr. Mm. In denouncing the secret gentleman's agreement mm. between former President Rodrigo Roa Duterte and Chinese President Xi Jinping mm. concerning WPS, like President Marcos, we are horrified mm. by the idea of uh, compromising the country's rights over uh, WPS, the leader of the uh, 300 plus members legislative chambers said. No. Uh, we have already, you know, um, uh, discussed this amongst the house leadership and with the uh, committee chairman involved. So uh, we'll try to, uh, uh, ferret out the truth. Kung ano ba talaga? Kasi as the our president said, he was horrified. Uh, so are we? Kasi nakaka ano? nakaka-disappoint ano, nakaka din yan eh na meron na uh, isang uh, gentleman's agreement. Although, may nagsasabi meron, meron sinasabi, wala. So, dapat malaman natin ano ba talaga at ano ba talaga ang kasunduan noon kasi yun po ang inimbok ng China ngayon. So, legally speaking, if you ask me as a lawyer, that has no force and effect. However, it has created this row, di ba? nakaroon itong ma-issue. Um, so, we have to figure it out the truth. Dapat malaman natin ano pa talaga nangyayari para hindi maulit uli kasi hindi tama. Diba? When there are international agreements, they have to be documented and they have been to be known in the public. Eh, kung may treaty, kailangan ma-ratify pa yan. Kung EO yan, eh, dapat na uh, napirma yan ng presidente, may documentation. Eh, iniimbok yan ng uh, mga kaibigan natin sa China, eh, wala man nating alam dyan. So, We want to ferret out the truth. So, hindi maulit na naman ito. Sir, just to follow up, sino-sino uh, mga officials kaya yung maiimbita? Past officials of the pas yeah, past possible. officials. Yes. Up to President Duterte, possible, sir? Well, we can start out with the past officials kasi sila din ang, ano, sila din ang uh, dapat ang uh, nag-execute kung may agreement. di dapat uh, siguro yung, ano, yung uh, foreign affairs nila, yung executive secretary, kung may EO, di ba? At saka yung mga nagsalita <laughs> na meron. Pero yung iba, meron din yung isang press secretary nagsalita na uh, meron, yung isa naman wala naman daw. So ano ba talaga? Nabubudol-budol na ng Binudol na nila yung China ngayon. Nagbubudulan sila dyan sa loob ng ano ng uh, dating kabinete. Yeah. Oh. Pero, mm. Pero sa balita parin, mm, mm, may nabasa kong balita mm, at ang sinasabi, oh ni Senate President Juan Miguel Subire mm. isn't keen on launching an investigation mm. into former President Rodrigo Duterte's mm. so-called Gentleman's Agreement with Chinese President Xi Jinping on the West Philippine Sea. Senate President Juan Miguel Subire, oh, eto, an interview mm. partner, sinasabi ni Senate President uh, Subire, On the issue, risks turning into a political circus. Hmm. Sabi pa niya sa hmm. interview, I don't want this to be a political circus or which hunt. Kasi kung kaaway mo ang China, sasabihin sa grupo mo, pro-Marcos kayo. Hmm. Kapag naman kampihan mo ang China, pro-Duterte ka. Hmm. Parang naging politika na. Mm. Yan ang tingin ngayon ni Senate Sen. President. President Subiri kaya hindi siya pabor. Ah, magkaroon ng hearing sa oh, si gentleman's opinion. Oh, Oo, oh, magkaroon pa ng hearing. Kasi okay. nga, sabi pa niya, it is, uh, this is not about hmm. political colors. This is hmm. about national sovereignty. Hmm. Ang mahalaga dito, wala tayong kasulatan. Kung hmm. wala tayo uh, in writing or a treaty hmm. na magkaroon ng secret agreement about <laughs> the conduct in the West Philippine Sea hmm. between the China. So ano nga ba talaga? Okay, partner. Uh, so Dapat bang investigahan? Ito bang nangyayaring ang investigation? Planong investigation, partner? O busisiin hmm. kung talagang ano bang nilalaman ng gentleman's agreement? Ito? May halo na nga bang politika? Ito ba so, para na rin sa nalalapit na eleksyon ang ginagawa nilang mga uh, pag iimbestiga partner. So partner, ibig sabihin, na-interview siya May 4. May 4. So May 4, Sabado to. Yes. Okay? So ito kasi yung akin partner eh. Um, dito kasi makikita mo, kahit sabihin niya na huwag lagyan ng kulay, dito malalagyan siya ng kulay. <coughs> Sino? Si ano? Si Senate President. President kahit sabihin niya, kahit uh -oh. sabihin niya huwag lagyan ng kulay, bakit? Uh Oo. -oh. Pero siya, to, nakikita sa kanyang statement partner, si statement niya, mahalata ma siya eh. na siya mismo ang naglalagay ng kulay. Oo. Mm -mm. Okay, bakit? Sabihin niya ganito, I don't want this to be a political circus or witch hunt. Uh -huh. Okay? Ngayon ka lang nagsalita niyan, Senate, uh, Senate President, na I don't want this to be a political circus or witch hunt. Bakit? Yung iba mong hearing dyan, nagiging political circus na. Mm -hmm. At nagkakaroon ng witch hunt. Hindi oh. diba mo napapansin. Di ba? Kapag kayo ay nagpapalay detector test, like detector test dyan, at kung sino-sino mga na naakusahan dyan, na wala pang mga dokumento, partner, parang nagbabluff lang. Uh oh. Di ba kayo nag-witch hunt yan? Di ba? Saka huwag mo sabihin political circus, matagal na nagiging circus ang kisena na sa Senado. Lalo sa dami ng grandstanding na nangyayari diyan, partner. 'Di ba niya napupuna? Ngayon ito lang napupuna niya dahil dahil ba may kinalaman or patatawag si dating pangulong Duterte at alam natin na ganun siya ka-close sa dating pangulo. Sa akin lang, partner. <coughs> Tandaan mo. Noong nagkaroon ng hearing si Senator Bato tungkol sa uh, PDEA Pide leaks. Diba? hindi ba ito naging political circus na rin? Uh, Senate uh, hearings. Of course, we respect the position of the Senate. But sa akin kasi, kung hindi nakakatulong sa bansa, ba't pa natin pag-uubusan ng oras at panahon? Nakita na naman natin na nag-issue na ng statement ang PDEA. Diniscredit na nila yung document. Wala daw katotohanan yon. Tapos pati yung credibility ng hinarap na witness, questionable. So sa akin, kung yun na yun, di yun na yun. Ba't pa natin bibigyan pa ng more attention? Why don't we focus our efforts, our resources in more important matters such as the Rice Tarification Law? So sa akin, uh, this is a mere political circus. Uh, I think this is part of a bigger orchestrated destabilization movement against uh the Marcos administration and i i do hope and i pray uh, to our to our colleagues in the senate now let's you know focus on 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 issues that have more national significance to the lives of the Filipino people Bakit eh ang tinutumbok pala nung hearing na yon hindi naman yun talagang dokumento mm -mm. Kung ku hindi patumbok yon kay Pangulong Marcos tungkol sa pulveron issue. Oh. Dapat dito, Senate President, hindi ka namimili, 'di ba? Kasi lumalabas dito parang okay pag ito pagka patungkol kay Pangulong Duterte o kaya kay Pastor Kibuloy ang bagal. Senator Risa Ontiveros filed a resolution seeking an investigation of the gentleman's agreement that former President Rodrigo Duterte supposedly entered into with China regarding the West Philippine Sea. Ontiveros files Senate Resolution Number no. 982, which states that if the Pertus deal with China is proven true, the former chief executive's action is tantamount to a surrender of the Philippines' sovereignty. In his statement, Ontiveros also says that the so-called gentleman's agreement is treasonous, saying the deal only gave Beijing more ammunition to assert their baseless claims. Ontiveros says the agreement also put the Philippines' national security in danger. Former presidential spokesperson Hari Roque earlier claimed that Duterte's verbal agreement with China indicated that the Philippines may only deliver water and food to BRP Sierra Madre in a human shoal and not construction materials for the grounded ship's repair. However, former presidential advisor Salvador Panelo denied Roque's expose and claimed that Duterte did not enter into any deal with China regarding the West Philippine Sea. Just imagine April 2, 2024, ito. nung naghain ng resolusyon si Senator Riza Ontiveros patungkol doon sa Gentleman's Agreement di umano ni dating Pangulong Duterte sa China. Pero mas nauna pa yung ibang issue, yung Pidea Leaks ni Senator Bato at saka yung Belkens issue ni Senator Bongo at saka ni Senator Rafi Tulfo na nagkaroon lamang ng privilege speech no April 29, 2024. Hindi ba't nagulat pa nga? Ito si Senator Pia Cayetano at pati si Senator Jinggoy Estrada na isa sa nagbigay ng privilege speech patungkol sa Belkens Pharmaceutical Company. Yesterday, uh Senator Tulfo and myself delivered the uh, privilege speech regarding the uh, multi-level marketing scheme of a certain pharmaceutical agency named Belkens. And uh, the majority leader has not uh, referred it yet to any appropriate committee. And, and I heard that uh, Senator JV Ejercito had a similar resolution that was filed and was not yet referred uh, to to the appropriate committee. And much to my surprise, Mr. President, uh, the committee chaired by Senator Bongo heard the uh, uh, the. I conducted a hearing this morning and heard the uh, privileged speeches of uh, myself and Senator Tulfo. And again, much to my surprise, uh, I was forced to attend the hearing because all the officials of uh, the said pharmaceutical agency were present. And of course, I would also like to thank uh, Senator Bongo for his appropriate action, for his uh, motto proper action in uh, conducting the hearing right away. But the uh, rules are rules. May I know from the majority leader, what uh, did we violate any rule, a three day rule? because? Uh I we, we just delivered a privilege speech yesterday and uh again I was surprised why the uh, sh uh, stakeholders or shareholders of Belkin's Pharmaceutical Agency were already present. O bakit sa issue ng gentleman's agreement ang bagal mong kumilos. So kaya ka nakukulayan. Pero anyway partner, okay? Uh nangyari kasi kanina nagkaroon ng hearing, Ah, plenary session. Okay? So inopen ito ni Senator Riza Ontivero, yung tukol sa gentleman's agreement. Eh ito nga nagpaliwanag si Senate President Partner. Wala naman daw siyang kulay. Ah, uh, uh, ang pinag-uusapan lang daw dito is about sovereignty. Pero hindi siya nagpapadelay. We will shall refer to the proper committee. So we'll wait for the majority leader to make the proper motion to discuss this particular issue. Ang ayaw ko lang po ay katulad yan. May nagtatayo ng anak, uh, na kamay, ating kapatid, si Senator Bato de la Rosa. Sabi nila, pagka, pagka pro, ano ka, hearing dyan kay Senator Bato de la Rosa, anti Marcos ka. Dito naman, kung dito ka naman pupunta sa hearing ni Senator Risa, anti Duterte ka. Hindi po mga kababayan na nakikinig po sa atin na yun. Number one, the Senate as an independent institution respects the committee system to be able to independently investigate certain issues regardless of political color. Yan ay napakalaga. And as your Senate President, I told you I will support you 100%. Doon tayo sa gitna, patas po tayo. So, uh, para malaman lang ng media na uh, sinasabi, nung sinabi ko po yun, eh, marami nang hakahaka na lumabas. Ang sinasabi ko lang, nahihinayan po ako dahil nawawala po yung, yung issue dahil sa pumulitika laban sa isang dating presidente at laban na sa existing or current president. We should take out that political corridor, look at the issues at hand, and how we can uh, strengthen, number one, the independence of this institution, and number two, come out, to be able to come out with legislation to support the particular issues na hindi na po ito mangyari muli. Uh, so thank you, uh, Madam Senator, and Salamat I hope uh, malinawan na sa ating mga sinabi. In that interview that I was asked last Saturday, I said it is with the committee on rules at the moment. Yes. No. The chairman of the committee on rules will make the decision on Monday, sabi ko. All right. Sorry. Oh, so, wala, there is no there was no plan to delay this particular issue. Now, um Sabi ko nga uh, by Monday may refer na yan. Pero kung tatanungin niyo ako personally, and I said this in the interview, kung personally tatanungin niyo ako, naging majority leader ako ng tatlong beses, ire-refer ko yan sa Committee on Foreign Relations because any gentleman agreement Between two state parties, it really is a foreign relations he, uh, committee uh, jurisdiction. So, pati ako sinabi ko yun eh. I-refer Ire ko, kung sa aking pananaw, dati ako majority leader, papunta sa committee on foreign relations. Yes. Pero there is no, uh, in any way, there's no such thing or any such thing as we were going to delay this particular hearing. Tama-tama uh, lang tama, tama, tama kasi nung Wednesday, uh, we ran out of time and uh, the, the, majority leader wanted to study it further because there were other committees that wanted to hear it together. In other words, he was just trying to find the right referral to this particular topic, which today, I believe, we will do. We will, will do. Sinasabi niya, partner, hindi siya nagpapadelay at uh, hindi, hindi na, itong sinabi niya, hindi siya keen on launching an investigation, partner. Nabawi naman niya kanina. Mm -mm. Siguro dahil ang daming ang tumaligsa sa kanya, partner. At Saturday ba to? So baka ang daming mga natanggap siya mga <laughs> sa, uh, mga Pambabas. comment. Oo, oh, di ba? Kaya sabi niya, eh, yung, itong resolution daw ni Risa Honteveros ay um, isasanggunan nila, ipaparefer nila sa proper committee. Mm -hmm. Pero partner, ang, tingin na, ang, ang, ang sabi niya, malamang ito ay ma-refer sa Committee on Foreign Relations. 'di ba? Mga kayubi maliban sa foreign relations, ano pa ba pwede? Blue ribbon. 'Di ba? Ano pa? Ano pang pa mm -mm. committee pwede? Na imbestigahan <laughs> rito. Oo, kasi partner, ito yung ito lang yung sa akin ah. Yung kasing Committee on Foreign Relations, ang chairman dito ay si Senator Amy Marcos. Tingin ba mga kayubi, ipapatawag ni Senator Amy si, si dating Pangulong Duterte? No. 'di ba? Kaya tinatanong ko, sino pa bang pwedeng committee ang mag dito maliban sa foreign relations? Sabi ko, baka pwede blue ribbon. 'Di ba? Uh, hindi lang kasi to basta foreign relations partner. 'Di ba? Yun yung tingin ko. Kasi kung ibibigay mo agad dyan sa foreign relations, alam mo na kahihinat na niyan. Kung iimbestigahan naman partner, mm. no, in aid of legislation, mm. eh, umami naman si pangulong Duterte mm. na may may ganun silang ano to mm. uh, naging usapan mm. okay. pero hindi ito nakadokumento oo mm. oho so wala silang nipir uh, pirmahan so in, in, ano pa bang dapat nilang halungkatin rito ano Apo. pa kung ano pang naging usapan eh, anong anong paano nila makukuha yon yung kung wala namang nakalagay sa dokumento partner. Den 'Pag uusapan na lang dito, anong limitation ng gentleman's power agreement. ng ng presidente? Oo. Uh -huh. 'Di ba? Nakapasok ka into eh uh, anan anan unwritten. Oo. Gentleman's agreement. Gentleman's agreement nga. Unwritten agreement. Uh -huh. Na magbubulid. pwedeng magbulid sa bansa. Oo. Uh -huh. Ano? Yung pwedeng maging liability dito. No, no, no. Even after kang maging presidente. Tingin ko dapat na, oo, may, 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 ko, may ko, mga ganong batas. Diba? Kasi sinasabi ka, na, kung hahabulin mo pa ngayon, hmm. wala na siyang ano, partner, wala pwede, na siyang pangyarihan Oh, eh. oh Di ba? Ano oh, oh. ang pwede mong ikaso? Anong mm -hmm. pwede maging liability? So, yung mga ganong klase. Saka, mga... maliba sa presidente, sino pwede maging liable? Oo. Oh. Di ba? Katulad niya, nagbanggit naman si dating Pangulong Duterte, makasin yung mga kasama niya. Oh. Si ano? Si General Esperon nga ba? Tapos, saka si, sinasabi niya, si Secretary Anyo, mm -hmm. at the time, na dinidinay naman, na meron siyang alam. Oh. So, yung binabanggit ng mga taong ito, eh, pag kami ganito talaga nangyari pa sa future, ano pwede maging kaso? Anong liability? Anong liability? Oh. Kasi diba? tama, kasi sa ngayon wala na silang maihabol eh. Oo, saka dapat malaki ang damages maliban sa anong penalty. Oo. Dapat may fine na napakalaki. Mm -hmm. Oo, kasi even partner itong mga ginagawang pangaharas, mm. Ano pa lang eh? hakahaka pa lang mm. eh? kung may kinalaman ba mm. doon sa ginawang gentleman's crime. Mm. Kasi mas lalong nagiging agresibo eh, di ba? Mm. Kahapon ng ata. May lumabas na rin na balita na ang uh, uh, embahada ng China, 'di ba, na sinasabi may ano yon na uh, pinasukan daw din ng uh, West Group o West Bayon Partner. Ay, uh, uh, oh, oh, na, oh, na, yun, yun. nakita ko yung partner oh, pero hindi ko pa siya naaral, ha. Oo. Oh, Oo. Oh, oh, oh. oh. Pero ito lang sa akin din, partner, 'di ba? Umamin kasi yung China na meron silang agreement. Oo. Oh, China insists on the existence of a gentleman's agreement made during former President Rodrigo Duterte's tenure. In a press conference, Foreign Ministry spokesperson Mao Ning accuses the Philippine government of going back on its promise to tow away BRP Sierra Madre. She also accuses the Philippines of infringing on China's territory, further claiming ownership of Ayungin Shoal. However, Malacanang has already denied the existence of such promise. Mao's remarks came after President Bongbong Marcos said that he is horrified by the idea that the country's sovereign rights in the West Philippine Sea might have been compromised by the so called gentleman's agreement between Duterte and China. China. Former Presidential Spokesperson Harry Roque previously claimed that Duterte's verbal agreement with China indicated that the Philippines may only deliver water and food to the BRP Sierra Madre, grounded in a human Shoal, but not construction materials to be used for its repairs. Oh. So, parang sa taon ang ikinabubuhay ko partner, parang wala pa akong nadinig na napangulo, na, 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 na pumasok sa hindi na, gintong klasing agreement na walang may alam. Mm -hmm. Maliban lang kay Pangulong Duterte. Hindi naman nila na kahit sabihin ni Atty. Panilong wala. Umami na si Atty. Ano eh. Una, umami si Atty. Panel, ay uh, si Atty. Roque. Pangalawa, hindi dininay ni Pangulong Duterte. Pangatlo, sinabi rin ng pinatotohanan ng China na meron. Mm -hmm. So kahit sabihin mong walang written agreement ito, kasi sabi ni Sawiri dito sa ano, sa news partner, It's about national sovereignty. Ang mahalaga dito, wala tayong kasulatan, wala tayong in writing or treaty. Oo nga, wala nga in writing. Pero ang pwede magin liability ng no mga taong ganito. The sa bayan. Justice Scarpio, in recent weeks, there have been a lot of noise over this so-called gentleman's agreement that former president rodrigo duterte supposedly uh, got into with chinese president xi jinping. he says uh, duterte says that all he agreed to was a status quo agreement, meaning uh, we can deliver food and water to the troops stationed there, but not construction materials, and that it kept the peace in the contested areas. yet you believe that uh, he has some liability in the matter. talk us through that, please, justice. Well, he said uh, he just agreed to the status quo. That was not the status quo. The status quo was we were supplying the BRP Sierra Sh Madre with construction materials. We were repairing. Because if you don't repair Sierra Madre, it will collapse, it will sink, and we will lose our presence in the Union Shoal. The Chinese would come in. So it was essential to repair Sierra Madre. That's the whole point. Because we beached Sierra Madre to have an outpost. And as an outpost, you have to repair it. Otherwise, you lose your outpost. Now So anong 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 dapat ang gawin dito? Pagka ba nalamang ganito, dapat agad. Uh, anong pwedeng gawin? Kasi pag impeachment partner, Wala numbers na sa... game 'yan, delikado, uh -huh. 'di ba? Hindi ka naman nanalo. So anong pwedeng isang paagad, 'di ba? Mm -hmm. Eh sabi nga natin, lahat lang. Siguro tingin ko dapat may mga ibang ibang maliban uh -huh. sa si impeachment, anong pwedeng gawin sa mga ganitong klase pangulo na ang dating traitor sa bayan. Uh -huh. Kasi ano yung dapat din linawin. Mm. Di ba? Oo. Uh, doon sa binabanggit ni Senate President uh, Subiri hmm. na nagiging ano na partner eh. Hmm. political circus. Okay. Hmm? Oo. Uh, political circus ba <laughs> o dapat lang talagang ihiring o uh, oh, oh ihiring diba? Yan, yan yung mga tanong dapat ihiring partner okay. kasi pag gusto umiwas may paraan Oo, may dahilan may mga klase mga excuses, partner. Oo. Pero sinabi nga natin, bakit? Yung Pidelix ba hindi political circus ang dating? Oo. Hindi ba witch hunt ito? Mm -hmm. ba? Diba? Maliwanag, wala din naman kayong dokumento. Nakita nyo lang sa social media. Di ba? O oh, pero bakit pinatulan nyo? Di ba? asatin lang, partner, kung maging pantay kayo, kung hindi nyo papayagan yung isa, dapat huwag nyo rin payagan yung iba na alam nyo wala namang ebidensya. At makakapanira lang. Especially incumbent na president. Uh Oo. -oh. 'Di ba? So, una, tingin ko, kay Senator Senate President, alamin mo muna kung ano meaning ng political circus at witch hunt? Mm -hmm. Kasi ang dami na nangyayari diyan sa Senado. Hindi mo pinupuna.